ka madamot, hindi ka din pagdadamutan. There is always a great things in return. Real talk lang kabeshi, makinig ka ng mabuti. Alam mo ba, may isang simpleng prinsipyo sa buhay na madalas nating nalilimutan, pero kapag in-apply natin, magical ang nagiging epekto nito sa atin at sa mga taong nakapaligid sa atin. Ito yung konsepto na, pag hindi ka madamot, hindi ka din pagdadamutan. Simple lang pero malalim, di ba? Sa mundong puno ng stress at negativity, madali tayong mahulog sa bitag ng pagiging makasarili. Pero kabeshi, naisip mo ba na baka sa pagiging bukas palad, doon mo makita ang tunay na kahulugan ng kaligayahan? Sa bawat pagkakataon na magbigay ka, hindi lang ikaw ang nagiging masaya, kundi pati na rin ang taong natulungan mo. Parang domino effect, di ba? Isang maliit na kabutihan, nagiging daan para sa mas marami pang magandang bagay. Naranasan mo na ba yun? Yung simpleng pagbigay ng upuan sa matanda sa jeep o di kaya'y pag-abot ng kaunting tulong sa kaibigan na nangangailangan. Nakakagulat minsan kung paano bumabalik sa iyo ang mga kabutihang yun sa mga paraang hindi mo inaasahan. Hindi man agad-agad pero sa tamang panahon, nakikita mo yung bunga ng mga mabubuting gawa mo. Isa pa kabeshi, huwag mong isipin na sa malalaking bagay lang dapat nagpapakita ng kabutihan. Kahit sa maliliit na gestures, malaki ang impact nito. Isang ngiti, isang pasasalamat o isang simpleng pagtanong kung kamusta na sila, malay mo, baka yun na yung highlight ng araw nila. At alam mo ba, sa pagiging generous, hindi lang ibang tao ang natutulungan mo, pati na rin ang sarili mo. Nagiging mas positibo ang outlook mo sa buhay at mas nagiging open ka sa blessings na darating. Siguro iniisip mo, paano kung abusuhin nila ang kabaitan ko? Totoo kabeshi, may mga pagkakataong mangyayari yan. Pero, ang mahalaga, yung intention mo at yung puso mo sa pagtulong. Hindi mo kontrolado ang mga tao at sitwasyon, pero kontrolado mo kung paano ka magre-respond. At sa pagiging mabuti, pinipili mong ilagay ang sarili mo sa higher ground, di ba? Kaya kabeshi, sa susunod na may pagkakataon kang magbigay o tumulong, huwag kang mag-atubili. Isipin mo na lang na yung simpleng kabutihan mo, pwedeng maging simula ng isang magandang kadena ng mga positibong pangyayari. Sa bawat pagbibigay, isang hakbang ka palapit sa mas magandang buhay hindi lang para sa iyo, kundi para sa lahat. Tandaan kabeshi, sa mundong ito, ang tunay na yaman ay hindi nasusukat sa dami ng hawak mo, kundi sa dami ng naibahagi mo. Kaya't huwag kang matakot magbigay. Dahil sa huli, ang kabutihan mo ang magiging susi sa mas maraming biyaya, hindi lang para sa iyo, kundi para sa lahat. Spread the love kabeshi. Maraming salamat kabeshi sa palaging pagsubaybay at sana'y meron kang natutunan.